Good morning, yung buntag matalong mo. Welcome to Bipar Matalong. Ngayong Pasko matalong. Ang itor sa Bipar Matalong. Okay, maunay ng itlog ng manok. Sunod kani kaduha nga ng itlog ng manok. Ang kani maunay nagloob diri sa Bipar. Maunay ng itlog kaduha. Hinangkan. Agka ni guys, ito gana ni guys sa kon. Maunig ng itlog ng manok guys. Maunig abuhan. Manisugnod guys. Mani para silhi guys. Mani palibot sa kuwan. Ang sikreto ng buhay is marriage. The secret of marriage